Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po sa Batang Talyer po ng Riyadh. Bago ang lahat, paki-subscribe na lang po ang aking YouTube channel na Batang Talyer po ng Riyadh. Paki-pindot na lang po yung notification bell para lagi po ngayong updated sa aking mga videos. So, yan. Ford Raptor po na 2015. Kararating po to kagabi. Galing po sa ibang shop to. So, hindi nila napaandar. Ang problema na ito, nag-crack lang pero walang start ayumandar. So, sabi ng may-ari, nagpalit daw sila ng mga relay. Ganun pa rin. Hindi nila napaandar. So, inirekomenda to sa atin, sa kakilala niya siguro, sa ibang customer, na dito nga po, dalhin po sa Talyer. So, yan. Itratry naman namin na diagnose. Sana mapaandar po namin. Pero yung mga gantong problema, ito yung mga gustong-gusto namin, yung mga may trouble. So, yan, Raptor ho, na 6.2 liters ang makina na V8. Ayaw pong mandar. So, tara, pag-usapan natin. So, ito po yung Raptor na 6.2 liters po ang makina. So, shout out po sa mga may Raptor po dyan sa Pilipinas, 150. So, yan, pakipanood itong video na ito para trouble nito. Mga diesel po dyan, 4 cylinder. Pero ito sa Saudi, mga di gasolina po dito. Ito gaya nito, V8. Karamihan naman dito di gasolina. So ayan, laki ng makina. Hindi low po yan. Tapos so ayan. So naging problema natin ng mga paps. Ito, nagpalit sila ng mga relay niyan. Kasi may tumutunog to, nag-i-erratic. So pinagkitahan nila nito na palitan lahat yung relay. So sabi nga ng may-aring Arabo, muskil lang nga daw, mapipayda. Kasara lang daw siya. So nung chinik po itong kagabi, chinik namin, nakita po namin talagang problema nito. Wala po dyan. Sabi nila, fuel pump dyan sa relay, fuse box sa component dito. So sa mga owner po ng Ford Raptor po dyan, baka para maging aware po kayo. So yan, panoorin nyo to. Yan, sa mga owner po ng Ford Raptor dyan, 2015, 14, 16, so ito ang mga malimit na nagkakaroon ng problema nito. Minsan pag nagka-shift po tayo ng cambio, kumakaldag. Minsan wala pong shift kahit sa drive, reverse, may kaldag po, yung kumakalabog. So yan, so ang naging problema po nito is yung kanyang battery. Ito yung battery po dito, naging problema niya. So grounded na po ito. So tinisting namin kagabi, pinalitan namin ng ibang battery, umandar siya. Pero ito yung dati niyang battery, ngayon try natin paandarin. So ayan. Mga paps, ayaw po siyang umandar. So yan po, sa mga owner po, pag nakaranas po kayo ng mga ganitong trouble, yung ayaw po siyang umandar, pag nag-drive po, nag-shift po kayo ng park, ng reverse or drive, na kumakalabog.
So, ibig sabihin, busted na po yung kanyang battery. So yun, alam niyo po yung overcharge na battery, yung nangangamoy, yun naging problema nito. Nangangamoy to kagabi nung dumating. So either na kinukulang po ng supply ng power papunta sa fuse box, hindi niya na kayang supplyan lahat ng power, yung tamang voltahe. So yun, minsan nag-erratic po so lahat dun po sa may kanyang fuse box sa mga relay, kaya napagdiskitahan po nila na ang problema po ay yung kanyang fuse box component. So nagpalit sila ng relay, wala din, hindi nila napadar. So ito, try natin palitan po yung kanyang battery, tapos papakita ko sa inyo para baka sabihin nyo hindi po naging problema yan. Regundo natin, ayaw mandar. So tara, palitan po natin yung kanyang baterya. Palitan muna natin itong battery. Natin ng mas maliit. Pang testing lang natin. Pinalitan po natin ang kanyang baterya. Ito yung dati niya. Yan, busted na po. So try po natin pa-starting. Sa mga owner po ng neto, makapagpa-check nyo po sa mga ibang shop, lalo niya sa Pilipinas, baka sabihin sa inyo palitan ng fuel pump or crank sensor, mga ganyan. Para hindi kayo magastusan, checkin nyo muna yung kanyang battery kung ilan yung voltahe nya, kasi mahirap na, mahal pong pyesa po sa Pilipinas. So sa mga owner po ng F-150 o Raptor, so yan po ang mga dapat yung i-check muna bago kayo maniwala sa mga trouble nila. Kasi karamihan po yung talaga nagiging problema. Sa dami kong na-experience po na expedition sa ato, yan po laging nagiging problema. Lalo na dito sa transmission. Pag kumakalabog siya at sinisip mo siya drive or reverse, pero yung battery niya, nag-crack siya, kaya niya parigunduhin yung makina. Pero sira na po yun. Either na may problema, grounded na po yung mga plate. So yung mga kuryente, nagre-reverse na po. So po yun naging problema. So yan, start po natin ha. Mga paps, numandar po siya. Ayan. So maging aware lang po tayo pag nagpapagawa po na tayo. Papacheck niyo po muna yung kanyang battery para sure. Mahirap po yung palit po tayo ng pyesa na hindi naman tayo sure. So yan, 100% po yun po ang naging problema, battery lang po. So sa mga owner po ng Raptor, ayan, sana maging aral po sa atin to
sineshare ko lang yung nalalaman ko about dito sa mga gantong unit. Kasi marami na kaming na-experience na ganito. So yan, sana mapanood nyo to para hindi kayo magastusan pag nagpapagawa po kayo. Malay nyo magkaroon ng trouble na katulad nito, ayaw pong umandar, malakas yung battery pero ayaw mo siyang umandar, nag-crack lang po siya. So yan, sabi nga ng ibang shop, either na fuel pump ang problema, pero hindi po, wala pong problema ang fuel pump. Tapos yung fuel pump module, wala din po problema. Ang problema talaga yung battery, grounded po, kulang na po ang supply, hindi niya na kayang supplyan lahat. So yan po, maraming salamat po muli, at sana po may meron kayo pang natutunan sa aking videos. So yan, God bless po sa inyong lahat, at sana po lagi nyo pong subaybayan ang aking mga next video, at pakisubscribe na lang po ang aking YouTube channel na Batang Talyer po ng Riyadh. So yan, thank you and God bless po sa inyong lahat.